Hello mga Kamak TV, no? Maligayang pagbabalik sa aking channel. At ngayong araw, share ko sa inyo kung paano gumawa ng audio cable na mono 2 mil XLR. So, ito ngayong araw ang ating gagawin. So, bago ang lahat, nag-draw ako ng isang layout o diagram kung paano yung koneksyon ng paghihina. So dito sa mil XLR, kung nakikita at napapansin ninyo, may number po yan na 1, 2 at saka 3. So 1, 2, 3 yan. So tatlo yung pinaka pins nya, no? Yung LED na hihinangan ng wire. So sa kabila naman, sa mono, which is ay dalawa lamang, no? Yung pinaka line at saka yung ground. So ito yon. So since nagagamit tayo ng microphone na cable, so expect natin na tatlo, no? 3 strand, yung tatlo yung wiring nito, no? So, ang mangyari, yung walang balat na wire dito, it's automatic is ground. So, magiging pinaka-ground natin ito, ganun sa kabila. So, yung red at saka blue, yun ang magiging line natin. So, dito sa diagram na ginawa ko, so, ang number 1 dito, yung ground. So, ipagdidikit din na natin sa ground ng mono. From XLR connector to mono, so which is ground siya. So ayun guys, proceed tayo sa paghihinang, no? So strip muna natin yung cable muna, yung wire natin. So itong kadalasan may color coding, katulad nitong may cable na ito is blue, is red, no? Tsaka isa is yung round. So pagsamahin lang natin to yung dalawang may kulay. So ito yung gawing nating line. So ganoon dito sa kabila. At ngayon mag-spot muna tayo ng LED, no? Lagyan natin ng panghinang. Ito yung kagandahan guys sa professional na na cable na gamit. Pag hininang mo kasi siya, madali siyang madali kumapit yung LED natin. Unlike dun sa mga local ordinary na wire na gamit, pag hininang mo ay napakahirap siya hinangan. So ito madali lang kapit. So 100% na magandang copper yung gamit dito. So first natin na gagawin, unahin natin muna yung mono natin, connection. So, ayan. Yung pinaka-center, ito nalagyan natin, no, ng pinaka-line. So, yung pinaka-dulo, yung dito sa ilalim, ito yung ground. So, unahin muna natin siguro yung ground. Ito i-edit muna natin.
Okay, mag-spot na tayo sa ground. Unahin natin yung ground. Ang diskarte dito guys, para maganda yung pagkakahinang mo. Huwag masyadong damihan ng LED. Yung saktong-sakto lang ba, kasi pag sobra-sobra naman ay hindi naman siya magandang tingnan. At saka kung sobrang dami nilagay mo na LED, pag sobra siya, maaaring mag-ground o magkaroon ito ng distortion o ugong yung speaker, kasi grounded siya. So ayan, tapos pa natin ipitin. Ayan, idagdag pa tayo kunti sa kapit. So ito, maayos na. So tama tayo sa line. Para fit na fit siya, pwede natin alalayan. Habang hinihina mo siya, alalayan mo ng hila ng tweezer. Ayan. So ito ipapakita ko na maayos yung pagkakahinang natin. So alalahanin nyo guys, yung maling paghinang o pagkabit ng ay magresulta ito ng damage sa inyong speaker. Pag ugong siya ng ugong at ibig sabihin grounded siya, tapos kadalasan minsan umuugong na tinutuloy pa natin. So makakaapekto yan sa ampli natin, maaring masunog yung transistor ng ampli natin. So okay na tayo dito sa mono. So proceed tayo sa XLR na, sa male XLR. So ayan, lagyan natin ng magandang plastic na insulator. Ayan. Tapos ito yung kanyang cover. So ayan guys, medyo may kalumaan itong gamit natin na mono connector, pero ito branded Ampinol yung tatak nito. At saka kung nakikita nyo yung matibay, gamit na siya pero yung itsura matibay pa rin, hindi pa rin siya basta-basta nasisira. Yun ang kagandahan guys ng mga professional na parts o component na gagamitin. Kasi unlike sa mga local na madali masira, ito heavy duty siya. So heavy duty yung wire, heavy duty din yung connector. So ayan, next proceed tayo sa male XLR connection natin. So okay, proceed tayo dito sa male XLR connector natin. So huwag kalimutan yung pinaka-cover. Kadalasan naghihinang tayo, nakalimutan natin ito. So ayan, ito guys, sa male connector natin, ito yung pinaka-guide natin. So tingnan natin saan dito yung 1, 2, 3. So ito yung position. So ito yung magiging position. So itong 1 ground, ito yun. 2 at saka 3 pinaka-line natin. So ito yung dalawa magkasama. So ibig sabihin, ito na yung ating hihinangan. Pagsamahin yung 2 at saka 3.
ito magiging connection natin. So una-una, dahil hindi pa na ito, minsan mga natin, hindi kami minsan. So pwede na ito, mag-spot tayo dito. Ako ang problema, gumagalaw, so saglit lang at ayusin natin ang maigi. Pagdidikitin natin, no? Ito, yung gagawin sinabi ko, 2 and 3. So, dikit lang natin ito. So, ayan guys, paggawa ng konektor, kung pwede siguraduhin nyo ng hinang, no? Kasi malaking problema kung mali-mali pagkahinang at hindi magandang pagkahinang, makakasira ng inyong gamit yan. So ayan mga Kamak-TV, no? Natapos ko na rin yung Mel XLR konektor natin. So paalala, laging i-check lagi bago i-testing, no, yung konektor, kasi maring malaking impact ng pagkasira sa ating mga equipment, lalo na mga ating amplifier. So malaki ang magiging problema na ito, masisirain niya yung transistor pag umuugong sa tumutunog. So ito na, tapos din sa wakas, meron na tayong mono 2mm XLR audio connector. Mga gustong gumawa nito na kailangan nyo ng ganitong audio connector, audio cable, pwede nyo nasundan yung aking video. So ang mahalaga pala dito ay dapat nating isipin na yung gagamitin natin ng mga parts is original, kasi useless lang yung effort mo pag yung mga local na parts yung gagamitin mo. Kasi pag original talagang tatagal, heavy duty siya. So hindi siya basta-basta masisira. Kasi ito, use na ito yung ginamit ko. Matagal na ito, siguro mga 3 to 4 years na itong ginagamit. So na-restore ko at ginamit ko lang ulit. So nakapunction pa naman siya. So ayan, ito lang yung mag-share ko sa video kong araw. So maraming salamat sa mga nakapanood nito. At huwag kalimutan ulit na i-like, i-share, at subscribe yung aking channel. Saka huwag din kalimutan i-hit yung notification bell sa ilalim ng aking channel. So yun lamang sa video ko ngayong araw. Maraming salamat. See you on my next video. Bye bye.